bell pepper, red bell pepper, sibuyas dahon. Ang okay. Okay naman magtiro na eh. What's up mga kautaw? Ayan po, sa araw na ito ay mag-outdoor cooking tayo. Tapos magmumukbang tayo. Yung ilulutuin natin ngayon ay yung puso ng saging, gagawin nating bula-bula. Tapos ubod ng saging, gagawin nating lumpia ba yun, Tit? Lumpia. So gagawa kami ng lumpia. Ayan. Dito kami magluluto sa labas. Ayan, kasi outdoor cooking yan. Ayan, may aso pa. So ito yung labas ng bahay. Ayaw mo i-video ha. Tapos meron ding langka. Nagkukuha siya ng langka si Kuya Julius. Ayan o. Ayaw mo i-video ha. So dito ako magmumukbang. Ayan. Dito ako magmumukbang. Ayan, may imumukbang ko rin pala nga mamaya yung may prutas din o. Yung butong, meron sa ganin ng isa, may kakao, may tisa, tapos may buongon. Ayan. So better watch this video guys. So mga kautaw, kung hindi pa kayo nag-subscribe sa channel ko, please paki-subscribe na din yung channel ko. Click the notification bell for more videos sa mga susunod ko pa. Okay? So ngayon po kukuha tayo ng puso ng saging, yung lulutuin natin para gawing bula-bula. Kukuha tayo ng puso ng saging doon sa kabilang banda. Ayan. Tapos dito muna tayo dadaan sa sara. Ayan. Sarap dito maligo oh. Woohoo! Lala. Halalan! Naanod yung aso. So, kukunin na natin yung puso ng saging. Tapos na tayo, babalik na tayo kasi ito na yung lulutuin natin, gawin nating bula-bula. Aso ng coconut. Gitkan teman aku. Ito yung ingredients, main ingredients natin sa paggawa ng lumpia ngayon. Kukunin natin talaga yung nasa gitna talaga. Na po. Yan. Ito lang kailangan natin. Kuya. Yan. Okay, sakto na po. Natin. Ayan, nangunguha po si Ate Lian ng panggatong. Yan. Ito na po yung mga ingredients na i-slice namin ngayon. Puso ng saging. Meron tayong red pepper, onion string, ayan, sibuyas dahon, at saka yung ubod ng saging na saba, at saka yung iba pang mga recipe na o ingredients na kailangan natin. Meron tayong lumpia wrapper para sa ubod ng saging. Ayan, ayan po, ayan.
Yan po, ito na itaas. Yan. Yan siya, delikado. So, yan na po. Pipigan natin ito. So dito na naman tayo sa ubod ng saging. Ayan, ubod ng saging. Slice na natin. So ayan na po yung puso ng saging. Tapos ko na pong pigain. Na tanggal na yung mga katas ng puso ng saging. Ito na yung gagawin nating bula-bula. Tapos na din yung ubod ng saging. Ayan, ito na po. Ang gagawin ko rin dito ay pipigain ko rin hanggang sa matanggal yung katas niya para hindi siya mapait. Ayan. Ito yung para sa lumpia wrapper namin. Gagamitan namin sa lumpia. Ayan. Tapos, na-slice na din namin yung mga kailanganin namin na spices katulad na lamang ng bombay, red bell pepper, tapos ginger o luya. Tapos, meron din kaming ahos o bawang. Ayan. Tapos, meron sibuyas dahon dito. Ito din. Tapos, ito yung lumpia wrapper namin. Taran. Ayan. So, pag matapos na namin yan lahat, magluluto na kami, mag-start na kami magluto. I-complete muna namin yung ingredients to. Kulang pa kami ng oil tsaka itlog. So ayan na po, lulutuin na natin yung para sa lumpia. Maglalagay na tayo kasi mainit na yung karahay. Maglalagay na tayo ng dalawang ganito, mantika oil. Yan. Yan. Lagay muna natin dito. Yan. Masyado mainit. Tapos, ilagay natin dito itong bawang. Yan. Bawang. Gawin natin medyo brownish yung bawang. Pagkatapos itong sibuyas. Yan. Yan, masyado mainit. Tapos ito guys, iling. Ayan. And then, meron tayo ditong corned beef. Ayan. Mix natin yung corned beef. Ayan. Kasunod nito, ito na naman yung sutanghon. Ayan. Sutanghon. Guys, itong red bell pepper. Ayan. Yan, haluin na naman natin. Ayan, lagyan natin yan. Para mas masarap siya, mas lasa, malalasa natin yung sarap. Ito natin. Lagyan natin ang dahon ng sibuyas. Ayan. Ito na yung panghuli. Ito na yung panghuli na lalagay natin yung dahon ng sibuyas. Tapos nito, haonin na natin para palamigin at ilagay na sa lumpia wrapper. At ito na nga rin. Okay, luto na po ito. Palamigin muna natin to para ilagay natin sa lumpia wrapper. So, abangan nyo pa yung mga susunod na lulutuin ko. Pagkatapos nito, imumukbang namin to, mga kautaw, imumukbang namin yan mamaya. Abangan nyo. Yan. Yan. Oh. Na naman sa ating bula-bula, yung puso pa rin ng saging ang main ingredients natin. Maglalagay na tayo ng mantika. Yan. Tawa. Yan, masyadong mainit. Dito kasi yung apoy. O, mga segundo lang. Yan. Tapos, next, ito na yung saging, ito yun. Lagyan na natin. Ayan, lawin natin yan sa sumama siya sa mga spices.
Yan. Tuloy. Tapos lagyan natin ng kaunting harina kasi sa bola-bola to kasi. Ayan. Hindi siya masyadong tuyo. Ayan. Tapos ilagay na natin yung bell pepper, red bell pepper, sibuyas dahon. Malasado. So luto na po to. Tinap na po to para palamigin na naman natin to katulad yung ginawa natin kanina sa lumpia. Right. Ayun siya dagan na pala di dagan kan mga buskag na din. Kana ra. Di ako ra na din. Iplektar kan din. Ay, ikaw, wag yan. Ali, that's it. Dagan tuyo din. Wala na, hindi naman ako magamit tuyo. Nanay ng ice. Nanay ng Wala mo lang sa kong. Akong bukay mo. Kahit umuulan, patuloy lang tayo kasi luto na yung pinaghirapan natin. Sisimulan na tayong kumain, mga kautaw. Sisimulan natin dito sa lumpia. Sarap.